Ano na ba? Para kunin yung bunga? Uy, ano yun? Yun! Ay, salamat dumating ka ding hayop ka. Hirap magdilig ng damo ng mga dalagang Pilipina, yeah. O sa mga kansan, ako nga pala si Paulo. At ngayon, drum roll nga po. Pag-mystery unboxing Lazada, whatever tayo ngayon, Shopee, bla bla bla, ng silver play button galing kay Tito YouTube. Diba ganyan ako kamangal, Tito YouTube, hindi niya ako dinedemonetize, hindi niya tayo kinaka-copyright, at hindi siya nandidelete ng channel. So ngayon, simulan na natin, diba? So ito, hindi ko pwede pakita yung mga details. Dito ko na lang. Yan, galing kay Tito YouTube. So ito ang kanyang regalo sa kanyang paboritong pamangkin. Maraming salamat. Para sa paborito ko nga po. So buksan na natin, di ba? Parang tinutuloyan ko lang yung ano ko. Ano to buksan? Daming tape. Ayaw mo pa bukas ha, Tito ha. Excite na ako, di ba? Naalala ko mga pinaghirapan natin. Nawala na iglap. 6 months ago, di ba? 100k in 6 months. Sinong kupa lang kayang gawin yon? Di ba? Akala mo special ako, hindi. Q Avengers soundtrack. Den. Okay, di ba? Ayaw pa pala. Ayaw pa bukas. Dito YouTube. So ayun, sabay-sabay natin buksan ang ating pinaghirapan galing sa 6k subs. Ngayon, 100k silver play button. Kajot o kahon? Kahon ang gusto nyo? Kajot o kahon? Kajot talaga. So buksan na natin. Wala pa. So okay, so nagaling na si Tito Willie. Dapat tayo lang ito mga kasi pinaghirapan natin to. Oh! May mensahe. Si Susan Wojcicki. Ang ganda pa ng ano. Ang ganda pa ng material. You've just done something that very few YouTube creators accomplish. You had an astonishing 100,000 cancer subscribed to your channel. We know that numbers on YouTube can get really big, but we hope that you don't lose sight of the reality behind the 6-digit milestone. Each and every person who has subscribed to your channel has been touched. Tito. Nahawakan kay lahat Tito by what you created. Di ako ang created to, mga cancer na naggawa nito, okay? Tagasalo lang ako ng cancer sa lipunan. They were inspired, challenged, or entertained. You achieved this milestone with hard work, perseverance, and probably a healthy sense of humor too. A healthy sense of pagtsagaan sa pang-demonetization, pero okay lang. What you've accomplished can't be taken away from you, and we'd like to recognize you on all your hard work with this Silver Creator Award, a small token of our esteem and respect. We know that you don't do this for rewards. Hindi, gusto ko rin ng reward. Kala nyo ba yung pagbenta ko ng dignidad nakakabayad ng bahay dito sa Pilipinas? Hindi. Nakakabayad ng renta, tubig, kuryente? Hindi. Pero okay lang. You do it because you have a drive to create and share, and because you found an audience who cares. May pake ba kayo sa akin? Meron ba? Believe us when we say that we can't wait to see you what you do next. 1 million subscribers may seem a long way off right now, but you're closer than you think, and we're rooting for you. Congratulations. Yours sincerely, Yours sincerely, Susan Wojcicki. So maraming salamat. Ay, Susan tayo! Off, joke lang, pampamilya kami dito, 100k. Baka kunin mo pa sa akin, hindi ko pa nga natatanggal sa kahon. So ilabas muna natin ang ating silver play button. Baka may pera. Wala ba 5,000 dito? Ang bigat niya. So meron nito. Ito unboxing ha, tandaan nyo lahat dito yan Super dry, parang lola mo. Tumakit yung bato ko nung sininghot ko. Wow! Mabigat pala siya So, parang itong magtanggal ng kondom sa dalagang Pilipina. Yeah! Oh my God! Nakikita ko yung sarili ko. Gusto ko na mamatay. Hoy! So ba? Pero nakalagay presented to Paulol. Buti hindi tayo po. To Paulol for passing 100,000 subscribers. Diba? Ganda, naka-emboss talaga yung Yung hindi ko na kailangan mag-edit ng YouTube icon. Like, pwede ko na talaga itong dilaan. At didilaan ko. At tagal ko na ito gusto gawin. Lasa pa siyang Lasa pa siyang factory. Dapat di ko ginawa yung
Ay, makamalasong pa, mamatay pa ako sa ginagawa ko. So, ayun, ito yung ating silver play button. Kung hindi ko pa nasabi sabihin ko lang, maraming salamat sa lahat ng cancer. Hindi ko naman tumabot kundi dahil sa inyo at sa mga pagkalat nyo sa ating channel at pagbigay sa akin ng lakas para supuin ang mga tunay na cancer. Kaya nga cancer ang tawag ko sa inyo para maalala natin na kailangan natin mag-effort para ayusin tong Pilipinas or province of China in a few years. Ewan ko, pag na-delete na naman tong channel ito, babasagin ko na lang to kasi wala na ako nararamdaman. Pero maraming salamat, may naramdaman ako dito. Tumigas na onti yung itlog ko dito at maraming salamat. Ayan. Para makita nyo ang sarili nyo, kayo ang mga nakalagay sa loob nitong reflection na to. Tandaan nyo yan, diba? Sabi ito ipalo sa lahat ng mga na-trigger throughout the months. Ito, palo ko sa'yo. Meron ka ba nito? Wala. Kami meron. Tito YouTube, tatlong palo kay Tito YouTube para sa pagbigay sa atin ng Creator Award na to. Sa lahat ng ginawa kong kababuyan sa channel na to, ito lang ang nakuha ko. Hindi therapy. So ngayon naisip ko, magdadaan ngayon tayo sa pipi na binasa, isama natin ang ating silver play ball. Sama niya ngayon, simulan na natin daanan ang ating subreddit Pampamilyang Paulol para sa mga ginawa sa channel. Basta sobrang bagay na kasama natin ang ating utong button, di ba? Huwag nyo kalimutan pindutin ang ating utong button dito banda. Para lagi nyo alam. Kandong ka muna kay Tito hanggang nanonood tayo, ha? Huwag kang malikot. Nako, pag tinigasan si Tito, bahala ka dyan. Paulol! From Anime Tagalog Memes and Quotes. Ito to. Tama. No. Sige, balik kayo mga pamangkin. Ako para dito. Ha? Gusto mo matokhang? Gusto mo matokhang nito? May tsura. Di mo nga, anong gagawin ko dito? Ano yan? Lalaswain lang ako nito eh. Dito wag papapapap. Nice editing. Dito wag balambot pa. Ilang bala ka lang ipotok dito para. Oh my God! Oh my God! No, pinaka magandang anime sa balat ng lupa ka naman. Tuli ka na ba? Tuli yan. Na hindi pa handa. Hindi yan babae. Hindi pa handa utok mo sa kansera na to. Okay, ayoko na. Itigil natin yan. Wag mo tignan, utong button, wag. Hindi ito ang pinaghirapan namin. Okay, sunod na. Maraming salamat, Led. Alam mo yung kararating lang ng utong button natin. Tapos ito yung makikita niya. Maraming salamat, Anime Tagalog Meme and Go at shoutout mo rin yung channel. Diba? Pwede ba ako gagamit kayo ng Lecheng green screen? Ilagay nyo naman subscribe to Paulo, diba? Mukha ko na nga yung ginamit yun. Wala pa ako nakita. Gamitan lang to. Parang Pilipinas at China. Kaso tayo, wala tayong nagagamit sa kanila. Sunod. From Jeff Romeo. Wow! Nani deska! Diba? Makita ko pa yung ano dito. Yung, talong pala yun. What the fuck? Maraming salamat. Crayola ba yan? Nice. Ito yung kanyang ginamit. Grabe, sobrang daming libag ng mga pinandrawing mo, diba? Yan ang tunay na Pilipino. Pinaghihirapan hanggang maglibag sila. Diba nakikita mo? Utong button. Okay, so sunod! From Triggering Normies. Dali lang, kakabit ko lang. Ayun ako, wag mo tignan to, wait lang. Everyone's counting on me to cheer them up and give them lots of energy. I hope that I can help them study for their test. And be a super Nani! Una! for you, Oni-chan. Oni-chan? I guess instead, what are we going to do another? Oh no! Oh no! Oh my God! Dito tumawag ng lalagay. Ganito ng irog. Patugtugin mo lang siya ito, mabubuntis sila sa iyo. Oh my God! Di wag mo tignan! Huwag nyo kalimutan yan, subscribe kay Rushi Kids, like and follow, blah blah blah, alam nyo na lahat yan. Doki Doki to Poki Poki, maraming salamat, diba? Parang si Utong Button yung mga balikbayan na kararating lang dito ulit sa Pilipinas. Tapos ang dami na humihingi sa kanila ng pera. Parang ganito yung mga nakikita ngayon ni Utong Button. Maraming salamat, Triggering Normies. From Daisuke-kun. Ma'am, no, we have Paula Belino at home. Bakit sobrang lapit nga eh? Wala ako makitang diferensya. Pero maraming salamat, Daisuke-kun. Hindi ko binayaran si Daisuke-kun. Alam niya na kamukha ko talaga yan.
Nakikita ko naman sa refleksyon na kamukha ko ha. Bakit ka ganyan? Pangit ba ako? Sunod, maraming salamat. From CJ Montañez. Dito YouTube ka ba? Kita mo, tignan mo, silver play button na ba ginagawa ng mga cancer para sa atin. Kaya yung inuwi mo, sapat na sapat. Yan ang kulang sa Avengers. Let's say, ba't nandiyan si Bolbon? Anong gagawin yan, ha? Magkakalat lang yan, eh. Tatry do rin lang ako yan. Parang nakikipaglaban ako. Sunod, maraming salamat. From Jam Fulful. Welcome to Mobile Legends. Yep, alam mo, sa panahon ngayon sa YouTube, kung makikita mo ibang top YouTubers, hindi naman nila kailangan gandahan yung content nila eh. Basta meron silang content na napapakain yung algorithm. Okay? At nagpapakain na ako sa sistema kasi lagi naman tayo demonetize at wala na ako magagawa. Kung meron mga mag-play dyan minsan, swerte na lang yun. Pero maraming salamat. Kaya kailangan natin ng kabubuhan at kakanseran sa Pilipinas kasi kung wala sila, wala tayong content. At appreciate ko sila tulad ng mga cancer sa channel. Sunod, maraming salamat. Natatakot akong gumalaw kasi matulis to eh. Matulis tong silver play button na yung hinasa eh. Bakal pa. Baka pag ginalo ko bigla yung leeg ko eh. May sumirit sa ko ilalamunan ko. Pero okay lang para di na ako kailangan magpagod sa mga cancer na binibigay niya sa akin. Sunod, maraming salamat. From Kuya Wills. Mukhang may lalaban na kay Paul Hedrick. Yung ninakaw ng gobyerno sa bayan. Kabad. Yep. Yung ba yan yung sa ating meme template na ay lako kabubuan na naman. Very good, very witty, Ivan. From Shion. Humanda ka, wasak yung puwit mo sa akin. Yan ang effort. Siyempre, pamisa-misa kailangan natin paluin ng mga makukulit para alam nila ang kanilang katangahan. So, maraming salamat. At ikaw rin, meron ka rin 3 palo, Shion. Very good. Sunod! From Ivan ulit. Subscribe to Paulol! Ay, nako, kabubuan na naman. Subscribe to Paulol! Nice. Para na ako nangangampanya din. Subscribe to Paulol! Nice, Piyok. Dadalaga ka pa. Subscribe to Paulol! Subscribe to Paulol! Diba, kaysa budot sa tumutugtog, si Tito Ivan na lang ang gumawa. Maraming salamat. Sige, ikalat yung pa ang cancer at channel na, pero huwag nyo ako sisihin sa mga mangyayari. Maraming salamat. Arigatou gozaimasu, Ivan. Una-una, mas milyonaryo na yan si Kian. Ako, Kian, Cipriano lang ako. Siya na tunay. Mas gwapo yan kesa sa akin. Ako, lang ako, discount. Yung tipong lugi ka na. Sobrang discount. From Jabaza, never again, Tito. Paulo 100k. Tito YouTube, Paulo Hari. Puta, nakikita mo yan. 100k. Ganyan sila kalakas. 100k. Ganyan sila kalakas. Paulo ka ulit. Multitasking at its finest from typical Ledoy. Ano yan? Nanonood ka ba ng Avengers Endgame? Nagbayad ka ng halagpas 300 para manood ng video natin. Very good ka talaga, typical Ledoy. Yan ang tunay na cancer. Pagkapos magsilita ka ng guard. Subs kuya, bawal po yan. Pakisara na lang po. Pasubscribe mo muna yung guard tsaka lahat ng katabi mo. Hay naman yun para magkasilbi ka. Naghahanap tayo dito ng mga basurang content. Sunod, maraming salamat. From Not Jago. Oh my god! Hey! Yeah, that editing! Na-copyright ba tayo? Ayoko masyadong gumalaw. Baka mamatay ako sa leeg. Ano yung pangit ang bagbasa? Pakinggan mo. Diba? Geto ang kalidad namin sa channel na to. Diba? Basta laksan mo, leche. Maraming salamat sa effort ng editing mo. Ayoko na maalala. From DCNE with Rome. Ano? Magkapareho. Oh no! Tito. Nagoya sama. You weebs. Gusto nyo ako na demonetize? Hindi nga pwede ma-copyrighted na kanta. Oh my god, si Tito Dante ba yun? Shiroga. Oh my god, anong ginawa nyo kay Chika? Tito Dante, hayasaka chan! Nag-effort pa siya maglagay ng subtitles.
Nice. Nice. Dekalidad na editing. Ah! Woo! Copyright, copyright, copyright. Woo! Ah, yes. Baka senpai. Ang dami nangyari. Fuck. Oh my god. Oh, no. Shield hero ba yun? Itunin mo parte ka na hindi tapat. Well, at least lagi subscribe to Paolo, diba? Ito nga yung DCNE na gumawa ng lecheng Evangelion meme. Nag-gets ko na may ibang reference. Maraming salamat. Ibalik nila na yung video to kung gusto nyo ulit makita. Maraming salamat DCNE with Rome. From Makyu ako. Yup, kung ano nilambot na ulo ko, yun ang tinigas ng aking balde at aking papapamilya child. Huwag kang makinig. Utong botol, huwag mo pakinggan ang sinasabi namin dito. Sunod. Mas cancer spelling ng tang mo. Ano ba? Tangwe. Walang U. Parang yung paulul. Nice spelling, arale. Very good ka dyan. From, araw-araw artist kaya ka na naman. Masyado ka na namang nag-effort. Hindi ako deserving sa mga ginagawa mong artwork sa channel. Pero, nandiyan na naman si Bolbol, Leche. Whatever it takes. Maraming salamat araw-araw artist. Alam mo, lahat ng mga ginawa mo, ilalagay natin sa isang shirt. Nag-ongol ka lang konting ng kapital kasi alam nyo, lagi tayo demonetize. Pero malapit na mga cancer, kaya mag-ipon-ipon na kayo ng pera para pag inilabas ko na dito sa channel, handa na agad kayo bilhin sa Shopee, di ba? Shopee, nasa na yung sponsorship ko? Ang tagal ko nang hinihingi. So, maraming salamat araw-araw. Alam mo, at this point, di na ako nagugulat sa taas ng kwalidad na ginagawa mo sa channel. So, maraming salamat. Galing sa nagtag sa akin sa ating Twitter page, Paulul, nasa description, i-follow nyo na. Ano ba? Lagi na lang si Bolbol. Lagi na lang siya. Paano na ako? Ako'y naghihirap. Hindi itong lecheng abnormal na to. Ha? Buti ka pa nakaamoy ka ng dalagang Koreana, ye. Leche. Magpapay ka utong button. Wala. Best friend kami niya ni Bolbol. From John Ray Israel. Tito, meron akong fan art. Teo, maraming salamat. Di ba may 4 pang lumagpas? No, yes! Dinudurog ko na ang demonetization sa channel na to. At ang ating panlaban sa cancer sa Pilipinas, ang ating hanger na pangkatay ng cancer. Mas malaki pa to sa tiwala ko sa sarili ko. Pero maraming salamat, John Ray. From Toshi. Sukot. Lagi tayo sa sukot, di ba? Naiintindihan dyan. Di utong button. Di ba? Nakikita mo ba? Kulay pa na utong button yung mismong sukot. Di ba? Naiintindihan dyan ng YouTube. From Kongdom. Okay, yung si Tito Dante. Tsaka yung... Maraming salamat, diba? Yan ang spoiler na hindi ako maiinis kailan. From Unique Salonga. Second album. Subscribe, diba? Fan si Tito Unique ng ating channel. Diba? Meron din siyang green screen competition niya. Tulad ni Unique, aalisin din tayo sa YouTube band. At magsasarili tayo. Sunod, maraming salamat. Fan art Paolo number 1. Uy, Pao, ano ba naman yan? Alam mo, okay, ano yan lawa yan, okay? Walang ibang ibig sabihin yan, Leche. Madedemonetize na naman. Wag mo take that, Tito. Yan, tubig lang yan at pawis ko kasi sobrang hirap. Sobrang pinaghihirapan namin ng mga video namin dito. Di mo naiintindihan itong button, okay? Maraming salamat, Tito Sauron. From Kate, Nobody Porn Stars. No! Aray. Ikakalat ko ang cancer sa Malaysia. Diba, pang Mr. Worldwide na tayo, mga cancer. Maraming salamat. Sana pati sa Chinese airport may maglagay din para at least, diba, bago tayo masakop dito, nauna na tayo sa China. Sunod, maraming salamat. Red switch card. You were supposed to destroy the cancer, not join them. Alam nyo, gusto ni Tito YouTube ang pampamilya, mga kol. At yung maabot tayo 100k kung di tayo dekalidad dito, ha? Bad Tito. Mas hindi tayo madedemonetize at mabibigyan ng mga strike pag mga ganitong simpleng laro lang.
na gustong-gusto ni YouTube algorithm. Paminsan-minsan kailangan natin magpakain sa sistema tulad na magpakain tayo sa China at magpakain yung mga dalagang Pilipina sa mga fuckboy. So pagbigyan nyo na ako, minsan lang naman kailangan natin yan. Paalisin na ako ng landlord, kailangan natin yan. From Kiyoshimod, gumawa ako ng Facebook ads kay Tito Facebook, konting tulong lang para sa mga cancer. Ipkakampanya ko si Paulo sa bayan namin including Prince, Tarpo, sasakyan at nagtugtog na siniskwela. Nakuha ba ko yan, Nathaniel Marquez? Grabe, daig ko pa ang senador, di ba? So maraming salamat ako, hindi mo na kailangan gawin yan, Nathaniel Marquez, but I appreciate. Pero okay lang, wag na kayong gumastos para sa akin. Ang gusto ko ay manood kayo ng ads. Yun lang, masaya na ako. Wala rito ang kailangan mabawasan ng pera. Diba, i-whitelist yung channel kung nag-adblock kayo. Masaya na ako doon. At alam ko naman na mahirap kumita ng pera, so wag mo nang gastusin dyan yun. Okay lang sa akin yan. Sunod, maraming salamat, Nathaniel from Cataclysm. Ay, nako, kabubuo. Ano ba? Kailangan ko nga yan eh. So, okay na yan. In-explain ko na yan kanina. Huwag na tayo paulit-ulit. Tulad na paulit-ulit na paggaya ng Mobile Legends sa LoL. Mobile Legends! O diba, sabi ko sa'yo, kailangan kong magpakain sa Mobile Legends. Okay, pagbigyan nyo na. Ikaw na naka-adblock kapag pinapanood sa Cancer Patent. Tama, yan ang tunay na cancer. Nanonood lang ng ads. O hindi nyo na kailangan magbayad ng kung ano-ano, gumawa na kung ano-ano. Masaya na ako sa pagnood nyo lang ads. Diba, Tito YouTube? Diba, gusto mo to? Bro! Paul's Life and tumawa ka na. Wala kayong magagawa. Wala kang magagawa, Art Stock Cruise. Video ko to. Wala kang magagawa. Pag naman na-demonetize yung video, ako rin naman na sumasalo eh. Okay? Hindi naman kayo eh. So, maraming salamat sa mga nagbigay na inyong mga sukot na edits. Alam nyo naman gusto ng puso ko at gusto ni Tito Utong Bell, di ba? So, doon tatapos sa ating pipi na binasa. Maraming salamat uli sa mga nanood at wala na ako masabi. Nasabi ko naman na sa ating 100k special kung gaano ako kasaya. Kahit na sobrang malungkot na ating mga demonetization, okay lang para sa akin. Kahit dahil kapaghabulan na ako sa aking landlord at sa mga pambayad sa bahay, dahil sa mga suporta ng mga nanonood sa ads sa atin at nagjo-joy, mag-join na kayo. 129 naman, mas maaga nyo napapanood ng mga uploads, yung mga special ng mga video, mga exclusive na emoji sa ating mga live stream at iba pa. So, pasalamat sa lahat sumusuporta sa channel. Kung wala kayo, wala ako dito. Tandaan nyo kung wala mga bobo at mga kaso sa Pilipinas, wala tayong content. So, syempre, from 100k papuntang 1 million, sana nandiyan pa rin kayo kasama namin. Hanggang meron tanga sa Pilipinas, nandito ang channel na to. At hanggang nandito ang channel na to, may lulugaran sila pati ang mga Mayface ng Pinas! Gahanap lang ako ng subscriber. Meron pa ba dyan? Pwede pang subscriber. May subscriber pa ba dyan? Ito na ang bagong magnagmamayari na ating Willie Musk. Hello! Sabi ko kayo tayo like, share, ulit sa mga cancer nyo, friends, hanggang sa mag-1 million tayong subscribers. Syempre, huwag nyo kalimutan subscribe. Paulo Lenutong and Silver Utong button out. Lakas ng ilaw.